Good morning ka pa, Jack. Time check 4:45 na. Nag-CR pa yung isang kasama. Takas tayo ulit. Takas. Oh, ginamit ko na yung nakuha kong price. Oh. Lagay ko dito sandal grip. Punta kami sa Mount Bangka. Good morning, sir. Time check 5:10. Kami sa Rosario. Takbong pogi. Dito na kami sa Barangay San Luis. Time check ulit 5:40. See ya. Teteo. See ya na. Mag-selfie muna tayo dito. Oh, shout out. Miguel. Shout out kay Selwyn. May kamis ka mo din. Ay, uwi niya pa yung PM. Wala daw boss. Ay, wala. Anong wala? Pass daw. Ay. Mabuta. Shout out, boss. Pa-shout out boss. PPBC RCMB. Oh, boss. Andiyan. Quality. Bro. Yun. Quality. Isa de jay. Sino ka doon naman? Tawan. Atan yung lintay ka tanay. Challenge. Awanti recover. Mount Bangkay kayo mat boss. Sakto nakaduami. Punta kami sa Mount Bangkay. Bro Jigs. Ni Mark ate ya. Charles. Oh. Oh, si Brian. Right na naman. Ride na ano, hindi alam kung budol o hindi. Huwag sanang budol. Mahirap yung pitak. Hindi natin mga kasama. Hello. Ini Jimmy. Bos, ini manong kacau. Masama si pare. Awan. Ay, awan di mana? Ayos, dili ka. Mana? Oh, shout out balik. Ano ka ta? Panas. Buyahin yan doon subscribe Medyo ala bilang edit ko dyan Awa-awalan niya
Ito yung ano, dalawang pioneer ng RSMB. Si Pare Ryan, si Pare Fred. Pioneer rin natin yan. Ayun. Eh, nag-Rosales. Sir. Sir. Kapay guys, dami. Ayun dahil. Ay, namin 20 na nagsubi-subitan. Oy. Namin 20 na nagsubin. Ay, ate tagapat, mapupurin ka natin. Mapupurin. Ate tagapat, masaya. Ako. Ito na yung sinasabi ko. Mapapalaban tayo dito ng putik. Talagang dinadayo. Dinadayo itong Mount Bangkay. Pero tingnan natin. Oh, kita tinggal kat dota, berarti satu mabigbigan. Kembali pagsurutan. Kembali pagsurutan ta. Gitin nilang nanay niya. Excuse. Boss. Kalaban tayo ito, titita ko yun. Ano to yun? Kaya nga tao liyan na ta. Buwan, ba't kong kitakan? Cheers! Cheers! Sumukain to dyan. Sumukain to dyan. Oh. Bawas. Ah. Bawas. Wala ta kwa. Ito tayo video kayo. Bike. Teka, bilo tayo. Para diretso doon. Banat.
taas. Dito kami sa Mount Bangkay. Oh, ang ganda oh. Walang preno, diretso. Tumataas yung gulong sa harapan. Oh, Mike. Ano, ayos? Ayos po. Kuning. Ang lipitak malan. Ang lipitak dito sa Mount Bangkay. Nagkataon. Pero ang ganda oh. Tingnan nyo naman. Single track. New Zealand. Let's go. Sulit na sulit. Tingnan nyo naman ang view dito. Oh. Maganda mag-trail dito. Hello. Bilo tayo. Daan natin sa damuhan para malinisan na rin yung gulong natin.
Ayos. Wag pipreno, wag pipreno. Ayos. Lagi. Yes, wash out. Met niya. Si Boss Jamie. Hahaha. Dito kami ano. Bike ko, bike. Bike. Diyan lang kayo sa gilid na may dumaan na. Sam, sa gilid para video mo. Bike. Nakuno na tayo ng putik. Ah. Diretso lang, alang lalanga, alang mahal. Diretso. Oh. Yung una lang nakaka-nervyos. Takot-takot si Peggy, takot mo ano, kakadika. Papa ka pa ya, para bang kumpupan ka pa eh. Halal. Nagpasto na ako. Alas 7. Kakakaw din. Naging juyak mo to. Miguel, pangalawa na. Mababa kayo dito, sir. Doon ka mauna, mahirap ahunin niya. Ha? Kakay dyan. Diyan sa may puno. Hirap ay. Oh, bike. Oh, walang prino. Tausik ang mga putik. Pakakita ba rin ito, pakakita. Oh, si Abet. Ay, hindi, si. Wala ka. Woohoo! Yuhuu! Kita ko. Kasi kami ko ano na. Talasik ang mga butik. Ayos! Bike! Ito mga tao. Oh. Ayun mag-asawa. Si Buloy Berne at Ate Abet. Ayos, pre! Pre, ay bumaba ka! May sugtog ka lang! Sayang make up! Sayang yung lipstick ko.
Sayang yung lipstick. Diyan na, may tigpa-picture yung nga to. Tingnan natin yung pag-guide natin. Ano, bababain? Sige. Hey, lalapit ka naman kay Lord. Walang preno. Kaya naman pala eh. Putay na puro puti. Ako, kumain ng puti. Kumain kami ng putek. Pasensya ka na ganda. Muna kayo, tanin muna. Morning. Ayos lang pre. Natural lang dito. Oh, bata. Dahan. Good morning. Nag-enjoy ako. Nakapag-downhill. Uyan na. Nakado kayo selfie niya. Nakado kayo selfie niya. Ala, di kami ay bangir. Yawas. Dati, nagpalpalagpag niya, bus bang makayamero. Maybe, tugaw, pita kayo. Paano siya? Nay, pati tugaw na, pita. Dapat padalan dito na, hindi kita darong. Pare Fred. Ngalar siyo. Salog na tayo ko ba? Salog na ba? Yay, napintas nga tala na yun. Yung napintas nga tala na yun. Oy, inkamen, bye-bye. 250 lang ako mga kapadyak. Daan na kayo dito. Oh, daming design. Oh, ang ganda nito. Oh, Neil. Makagata nga ka. May mga chicks tayo dito. Pa-subscribe na lang po. Ano po yung channel? Friendly kapadyak. Ang pangalan niyo, madam? Ay, Kayo, madam? Raquel, I'm Raquel. Hello. Oh. Kompleto dito, may chicks pa. Oh. Pangalan mo din? I'm Gian po. Oh, shout out. Shout out. Hello nga po pala, mag-subscribe kayo sa Friendly Kapadyak. Ay, thank you. Oh, madam. Hi, Pen po. Oh. Ang daming jersey dito. 250 lang. 250. Saan kayo, kuya? Santa Maria. Lapit lang. Oh! Oh! Kumatag tayo ba jersey? May kit pa daw sa Santa Maria, kuya? Hindi naman. Sakto 250. Oh, tonight. Oh, siyak tigla lakon. Baka naman, may free ako. May 250. May natin na eh. 250. Kuya, magkano atin? Oh, may leggings pa. Oh, Tawad pa. Ha? dito oh. Nagpatawag din kuya. Oh, may mga tools. Shades. Sa lima. Idol. Pa-shout out.
Sa 250 amin niya. 250 amin na idol. Gata ha? Budak ka nagkasya ka rin wala sa. O, sakti, tindiro to eh. Lumatang ngayon, 250 lang. Sakti, tindiro. Ang barbaring makalibre. Oh, ito 250. Ayos niya. Ayos na eh, dapat i-pamilya. Wax. Oo. Oh, O'Neil. Oh. Oh. Ang galing. Anong? Oh. Sting. Oh, matang kayo. Di ba ni Merida. Inibenta yung Merida. Kapax. Benta oh. Oh, mga kapadyak. Kapax na po. Sa Merida. Oh, may mga namin. Boss Regs. Pauwi na kami. Ito ang hiling ko pansar. Ano? Okay. Ang diretso ka, Jai. Sa pagkakap pa tayo ka, balang ikaw. Bagay na sa papay. Okay. Minum dito ba? Ay, wala na. Yung isip ang dagito. Nanday dito ba? Namanod ka sa po. Tinuto kami yung tricycle. Oh, binalatan man kami. Wala. Tinuto kami yung tricycle. Lodi, magtuba muna kami. Nagulungan to ba dati ni Lods? Ano lito ba? Nagulungan siya ba ma? Yawid ko yatik ko. O, tagay. Tagay tayo. Tagay ito ba? O, patukat pa eh. Tupat. Ano, tagal si panagaramid na ti Pato. Pato data. Patong upat. Patong upat. Patungok pat. Wani bakit paparan nyo manan ha? Malunggo lang na taan. Malay, masabali naman. Tuminggan, marang ka kuya ko walang ka. Baka sabali mo paparan nyo. Pakakala ko ka balonggaw lang. Nilakad din sa padong ka, balonggot na muna yung bakat ko, hindi kami malinggayin. Dito pwede na minsan nga kasi pakala ko. Ayan tayo. Next nga radyo ay sa Sabado. Mampay. Umpay. Kaya nga eh. Agkukuha tayo na. Ay, Ah. sumabangat. Ito ko santapi ko dati bagnat. Patil pa tong bagnat ko. Ay, dahil kumama niya. Nabalin sana. Dinti santapi dati batil pa bagnat dati ba. Manwa. Eh ente ko ang jubday na tilida sa kami. Pasti ti pinagaramit ti kwa patupat. Saan? Nalalaga nila sa amin. Hindi dilaw din kami. Ang kargaan na. Apat na watt. Saan ang pinaglulutan ngayon, madam? Lambong? Napakulan sa tuba. Ay, sa yan. Oo. Andun ba yung tuba? Sold! Aray, sold! Oh, nagamit ko na rin itong bagong hydration bag ko. Pakontrado sa likod ko. Di ba dapat custom na may isa? Okay. Kasi, awan din may karigalaw na yung May paset. Kada to ay dating show. Kada, may karga.